paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mag mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverage. Leverage, Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para po sa lod sa proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saro daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Enjoy yun daw ako nga na aga. Tamay pinadras ako si Rick na Mendoza, pig-analisar ko gimaray. Oda si Ronald na technician mingo niya na aga. May pinadras ako si Ronald sa Messenger. Ikaw ba Ronald are? Ano nga ito Henry F? Kami man sana po nakasabot kito. Alright, sige. Oy, maramon ta daw ang sitwasyon diyan sa luwas. Kumusta? May transport strike po kaya? May nangyayari po kaya mga tugang na transport strike? Daling ko na si Nicole kudutong ko ini na aki ni ngunyan pa sa namin na. May transport strike ngunyan Nicole. Wala kang biyahe? Karason mo sana yan. Aramon to daw mga tugang ang sitwasyon tabi sa kung may transport strike ba talaga? May biyahe ba o nagbawas daw? Mga tugang ang satuya tabi na nagabiyahe dyan sa mga PUJs, public utility jeepneys, as in mga buses or yan po na mga van daing problema eh. Tuloy-tuloy tayo ang biyahe. Kumusta kaya ang sitwasyon dyan sa Balibo? DCGP, Baretang Bareta. Makikihuron kita mga tugang sa mga pag-iriba dyan sa luwas. Joshua, kumusta ang latest? Nawala si Joshua. Sige. Oras natin 16 bago magabot ang alas 8 in morning. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Kumusta daw mga tugang ang First District Canalbay? Jumar, kumusta dyan? Anong sitwasyon? Salamat, Pipi Henry. Good morning sa mga parantabay. May biyahe di sa First District. Malangani, actually nagda-drive ako ngunyan, pero dahil man na problema sa pag-drive ta. Naka-hands-free ka man? Hands-free? Naka-hands-free kita, naka-hands-free. Hands-free? Ako ka na pag ako nagda-drive, dapat di ako nakakaputan. Roger on dapat that. manipid ang buda. So, ano ito? So, cambio. Okay. Officer sige. na unpig the drive ko pa, automatic, kaya dahil talagang masyadong problema. Mabintahe kang maraya. Okay. Sige. So, actually, minagi ako sa Sentro Kanbanuan kan malilipot. May duwang jeep na nakapundo, nag-pick up ng pasahero. Ang saro, aling tabako direksyon sa Legazpi, biyaheng Legazpi ito. May karatula to Legazpi. Ang saro from Legazpi to Tabaco. And ngunyan pa sana may pigsusundan na kung sarong jeep. Nasa may parte ako ng barangay San Isidro kan malilipot albay. May pigsusundan na kung sarong pampasaherong jeep pasiring sa Tabaco. Nasa batang ko naman ang saro pang pampasaherong jeep na pasiring diyan sa syudad kan Legazpi. So, kung susumahon ta sa mga pampasaherong jeep na biyaheng Legazpi, Tabaco, padagos na nagbabiyahe sa mga oras na ini. Dahil akong nasa sabatan na UB Express, pero dahil man sindikain trabaho sa strike, solamente nag-deklarar na mapartisipar, iyo ang piston. Dahil ko aram ko mga miyembro kan piston, itong mga nagkasarbatan ko, bali apat ng mga pampasaherong jeep sa lauksan ng halipot na oras na pag the drive, digdi sa direction on the way to Tabaco ako from Banwaan kan malilipot. Jumar, Total pagkabot naman sa parada. Jumar, dati baga ngaya mga arog kaning oras siguro kim mga yaon sa kanto may mga kanyan, may mga
banners yan, may mga banderetas yan, di ba? Ngayon, kung anong mga plaka. Ngunyan, di kang nahiling dyan sa lugar mo, sa area mo sa First District? Kaya lamang tabi, BP Henry, may dasabatan na naman ako sa rong pampasayrong jeep, paligaspi daw ang nakakaduman sa iyang karatula. Aha. So, wala kitang nahiling na ano pa man na abnormalidad kan dalagan ka na biyahe dito sa First District sundo sa mga oras na ini. Pero pagkabot ko naman sa sentro kan Tabaco, mahapot kita sa parada kan mga jeepney kung ano ang plano nita. Sige daw. Baka nag-fight na naman sindakan so madispunan ko na nga ekipang pamahaw. Yan. Yan ang medyo delikado bakit yan tanaod to? Din ang biyahe. Roger, diba? kadalasan nangyayari yan. Kadalasan nangyayari yan. Sa mga tao, pag urulan dyan na hapon, masarap sa kayang pabalik. Ang rason ba kanina, madispunan ko na nga sir kay pang pamahaw. Pagkatapos sa tatod, mapundo kami. Sige So, daw. maramong tayo doon sa parada terminals. sa sentro. Roger on that. So yan, BP Henry, ang sitwasyon dito sa First District and Albay, Joe Marbian. Salamat yun. DCGB, Baretang Bareta. Baretang ngunyan na pagkaaga mga tugang ang transport strike. Joshua, anong latest niyan? Yes, DP normal ang dalagan ka na pampublikong transportasyon sa biyahe sa DP Henry na Legazpi, Daraga and vice versa. Nagapon kita magpadalagan ng tutuyang motorsiklo sa Legazpi City as in going kitang Daraga Albay as in Gulti DP Henry ang mga traditional jeepney na kasarabay-sabay as in kasarabat-sabat nga to. Alagad para tabi DP Henry na ang ibang mga jeep dito ang lunad na pasahero. Kaya ang tigahaditan baka ang ibang mga driver magpahingalo mo yun aldaw. Yung Dahil transport strike, kundi dahil sa maluyang pasahero, suspendido man bagang yan, face-to-face classes sa bilog na probinsya Canalbay. Correct. And so iba man na mga nag-opisina, sa ibang mga offices ninda, nag-provide din libreng lunadan. Nasa gilid kang tinampungon yan. Nasa gilid ako depende kan. Pag may pumindo daw sa ampangan mo, magkuan ka daw, mag-on the spot interview ka daw, ambush interview. Kung ano ang info sa enda o may nag-inform ba sa enda, wala. May nag-organize sa enda, wala. At argar-araw ka ng sitwasyon, tabi, Joshua. Yan ako sa gilid kan ng depende sa may tangod ka na Bicol University CBM. Bicol University sa CBM? Takan mga Nagpupurundo ba ka dyan sa kanto? Kan mga Sa may gilid? Bigla ako nakakahiling kay mga grupo na Yan. nag-rally. Diyan may mga speakers baga, may megaphone. Pero ngunya na so far atong daw Henry, wala kita kinahiling digdinin ano man na mga grupo na nag-titeripon-tipon tabi bibi. Solamente ang yaon. Malabsay ano? Ngunya na aga. Malabsay. Solamente ang yaon digdi. So ano ini? So nagpapasakay kay pasahero, mabaya kung kinampog. Kunya ano ning Controller. Ano? Barker? Controller. Controller. Barker? Oo. Ako yung kaya nga po, controller. Tapos pag may sakit na pa siya, hulugan siyang gis, piso, 5. Iyo, sa po kanti Maria. Wala talaga ha? Medyo kung ang biyahe ha? So far, Kadakot pa lang ganit nag-aaragi. UB Express, babayo lang ako madaling tadi dito Henry ka. Mabalo kitang may ka-istorya lamang mo niya na pagkaaga. Aramon tayo ng barker ta, baka may tugon saya sa mga jeepney driver. Sige daw. Ba? Sir, morning. Joshua Bin ako sir kan na DCGB. Dahil man sir kita ramon sa mo sa mga driver na tapod ng operasyon ngayon, taon-taon, ngungyal daw. Hindi ko manabang. Hindi mo kita ramon sir. Wala mo. Walang alam? Kaya nag-barker ka man digdi. Nagpapakir na ako. Hindi, mamaya, tatagam. Pag na yung mga istig, mawali na yan. Pag na yung pasayro, mawali na yan. Alat lang sabi, BP. Daki nagpunong jeep dyan sa ampangan mo? May nagpundong jeep. Ano ko masabay sa transport strike? Pambibin mo na. Thank you. Wala man na BP. Ito sarang driver na ang biyahe. Wala. Karaga, Legazpi. So pasayro, dahil kang hinapot? Sir. May mga dito sa presidente, sa seksyon. Okay. Ikaw pa siya ng asosasyon data, Joshua? May asosasyon pa siya? Napunta na? Mga jeepney driver. Dua mga.
Guwapa. Anong ngaran? Guwapa. Anong ngaran? Anong ngaran, sir? Tauro, guwapa. Yeah, SMA. Anong ngaran kang may pangaran sa organisasyon? Mm. Tutulungan natin ba ninday ko? Basta itong may mga presidente pa mga balang bagay. So mga ano na yan, gari mga sohoda at kapod. So mga hoda ay nagtitintigan nila sa mga organisasyon kan mga jeepney driver sa specific na ruta. Rota-rota. Oo. Nga Darawis Asosasyon. Oo. So nagpundo kaya kasi bagong jeep na nakaroon sa jeepney driver. Dito ng log na pasahero. Oo. Nakaroon sa presente. Pero so far depende, wala man akong nahiling na disturbances, abnormalidad, sa dalagan ka na public transport. Kundi, kung naman, sabi kan barker, baka may taon-taon, mag-urulian ang mga driver, kundi mang kiklase, maluyan pasahero. Oo. Okay. So, Di wala. Walang nangyari. Wala. Di good, ang ganun doon diretso mo niyan, ano? Wala pa ako May uminaging live ining video mo o ano yun eh? Recorded? Live ini? Live yan, Pipe. May uminagi kaya eh. Live yan. O ito pala naman sa may kuhan? Ibong na gate? Aha. May uminagi? Baka Baluyan na pwedeng po i-rewind ta. Live pala niya. Paluyang. Pwede yan i-rewind, Pipe. Ha? Video footage yan. Okay. Sige na. Anyway. Ang gusto ko maraman talaga kung sino mapadagos. So, warang communication sa Indapalan. Wala man so far. So, ibang driver na base sa ibang driver na nakauron mo. Aha. Okay. So, anong pwede piling masabi sa listeners ng Unyan Tabi, Joshua? Normal o ano? Normal, Pipe. Halos. Normal ang biyahe. Normal na Tanghadit ko kan, dyan na auto, baka dyan na auto, dyan na hapon, magpahiringalo, wala ng biyahe. Ayan ang tagaditan. Sabi kan barker, baka ngetod taon, magpahiringalo na, taday man si klase, maluya siyempre ang pasahero. Okay. So, Sige. Pipe, iyan mauni talaga, duwang sunudan, halos anlaog, duwa tulo. O, tao ka di bang kiklase mo niyan? Aha. Warang klase. I mean, warang face-to-face classes. Online, igwa. May libreng siya kayo sa ibang opisina, pala. Igwa? Utungan na si Sir Seth de Matera, nakasakay sa jeep malaog sa Dio. Di man ang kiklase, sir. So, mga opisina ba igwa? Karaman mo, sir, sit. Di man ang kiklase. Mano ka lang tigyan. Doon daw kay sir, sit, Nakasakay sa jeep, nahilig ko. Ano? Nakasakay sa jeep. Gari man ako, mas kada yung klase, nagduduman. Dati kaya depende, ining Dio si BM. Yeah. Porunduan inig yung mga jeep. Tadakol digdi ang pasahero. Iyo. Totoo. Yan, kinagpupundo. Yan ang kantong yan. Okay. Sige. So, far depende, ang nabiso na lang, wala man pahatang dyan, wala sa kinahiling na epekto kan transport strike sa rutang Daraga, Legazpi. Aha. Yan, dito yan dagdag na storya, Diyos Pabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. Sila Mano. Hello, good morning. Morning. Ala ko Daraga, ako rin sa Legazpi. Kumusta? Ano eh? Dakol na jeep. Dako na di pa di. Tapos may nakauron man akong amigo kong chauffeur. Aha. Ang sabi niya, pag nagluya ang pasahero, magilid siya. Unailing muna yan. Tapos, sa taon niya, mabalik na naman ako mga alas 12 naman nga bago mag alas 12. Maano na naman da siya, ma-resume siya kang bako siya member kay Piston. Ayon. Bako siya member, So, pasada na naman da siya. wala kaya ki nag-organisa na? Wala namang ki pusog na organisasyon kaya sa palibot, ade? Apot ko, Mano. Pun kang high school grade ko na isiyan niya ng mga so mga rally-rally ba tungkol Iyo? sa Piston. Ever since rally? Ano yung rally ba? Ano kini? Transport strike, tigil pasada. Wala man ako nahiling lamang na pagkaaga. So, piglalaban hinday, naprobaran man lamang ka gobyerno. Iyo. Wala man akong sinad kong iniyo na madali na magpumpo ng bitis ko. Yeah. Siguro pumpo ng bitis ko, yung iyo strike. Alam mo, ako kontra dyan sa pag-air mo ka sa imong kung may nakukuha ka man lamang. So kung di ka man ever since, ngaranan ko na, piston baga na gano'n. Yeah, Every
gasolina, mareklamo ka mo, ma-strike ka mo. Ano pasakitan nindo? Tao. Iyo, yeah. Ano nasa nakita nga, manong may sa diri kitang auto. Ngayon dahil, magdiyan ka sa may lapu-lapu paghapon na, kung talagang nagsarabay mag-strike. Oho. Dahil mo ang tao dyan, tiuruli na halos Iyo. nagaragawan. Iyo baga. Buda, so, tama sa observation mo, sa haloy ko na sa broadcast mananggat, pag may welga, di man ki talagang direktang simbagan gobyerno. Diba? Ang sabi na mag-strike ninda. Oo. O sige, i-subsidize mi sa 1 peso. Yan, bawasan tangaya sa pamasahe, di ba? Anyway, Oo. kaya yung daman itong hinaing, tala na matian Yeah, respetado, tama ta diretso man inda yan. Oo, ito man, igwa man akong mga amigo na member dyan. Siya bininda, napipiritan man sa nada sila sumabay. Oo. Kasi member kang piston sa sendang operator. Yeah, okay. Oh, yeah. Oh. Kasi wala man nga Okay. kami maginibo pag sa mineral na arugan. Kaya mapunod Pero talaga nakakadanyar sa indang iba, na man nga yung nakukuha. Wala man talaga. Wala man ako nasa na. Opo. Opo. Sige, Migo. Salamaton. Salamaton. Okay. Yeah, Sige, thank you. Thank you. Alright. Ang sabi ng jeep. Ano ang sabi ng jeep? Ako'y bumili ng logo. Kung kita mga tukang kay Paringal Mario, aramong taruan mga dagdag na istorya mo niya na pag-aaga. Good morning, Paringal. Kumusta dyan? Thank you so much, Pade. Dahil man ki epekto ang strike Wala. sa southern part kan Legazpi. Oo. Sabay na ang mga rotang dito, Legazpi. Normal tabi, Pade, ang sitwasyon kan mga behikulo. As in, normal ang trabaho kan mga may trabaho. Pero sa mga estudyante. Tama itong observasyon ka sa toyang caller. Pero nagpaparaluya na ang kusog. Nagpaparaluya na ang kusog. Naguluyan kusog. Condor piston. Ara mo kan mga inot, kaya organized bagasinda. Organized na maray. Aktibo sa mga protesta, welga, may mga speakers pa sinda. Pero kung niya narumduman ta sa mga leaders ninda, kinarasuhan ito. May mga kaso baga. Dangan, so iba talagang dahil naman naging aktibo. Pero Duterte time pa. Yeah. Iya man so karahayan ka na panahon ni Pangulong Duterte na talagang kuminalma sa mga militanteng grupo sa ginrepeat-gipit sa mga leaders ninda. Nanggad. Oo, kinarasuhan in common crimes. Iyo baga. Bako man rebellion at ay naman baga so anti-subversion law. Ay naman ito kaya pigarasuhan sinda mga common crimes. So sarok, naroon luman ko kinasuhan in illegal possession of firearm. Taan sabi na kuhaan ki Badil. Pero ang sabi nagninigarman itong leader dati ta anak ko ada kahoy kaya dapat illegal possession of firewood. Bago illegal possession of firearm. Karawayan na. Kinasuhan ba kayo ito? Yo. Nakulong. Narunduman ko. I don't know kung buhay pa nga eh. So, sarong manapig interview ta dati. Kan aktibong miyembro kan o leader kan Condor Piston. Pero yan so sa mga jeep, sa lado kan mga tricycle and taxicle. So parang yan sa monitoring data oral daw kita haros dyan sa City Hall. Aktibo kaya ngunyan ang maray na relasyon kan City Government of Legazpi sa kaya mga tricycle, taxicle operators. In fact, haros kada sesyon may mga big report sa Committee on Public Utility ni City Councilor Attorney Butch Lucila na pag-akomodar sa mga request kan lado kan tricycle and taxicle operators kaya naririparo saan maray na relasyon. Kaya pag-araw ka ng mga issues dahil masyado mga pagigibong aktibidades
na sektor kan mga tricycle and taxicle, Mm. kumpara kan mga henot. Kaya so far, yan ang sitwasyon mo niyan. Mhm. Sabi na nga ni, sa ibang sektor, mga trabador, normal, anong trabaho. And so klase lang ugaring nahiling ko, may mga estudyante, para siring sa dagat, makararigos. Makararigos na yung mga klase ko niyan. Kaya tabi, paday, na sitwasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, CGB. I-check talaw ni Bapang baretang niya na pag-aaga. Ay kinaraman po sa nationwide daw na transport is strong. DCGB, Baretang Bareta. Hello Angel, good morning. Kumusta yan? Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga parantabay. Yaon na ang lokasyon kandi sa Jubino sa Legazpi City Grand Terminal, partikular na VP Henry. Yeah, Higit sa mga very good. mga paradahan baga VP Henry kan mga jeepney. Mhm. So pag ipag-urong ko ni VP Henry sa mga driver, wala nga ni sa VP Henry ki Arab. Hindi ko pala nil ikinasar na Ayun. transport strike mo niya na pagkaldaw. Mhm. Kaya ang problema, ang normal mo niyan, VP Henry, na sitwasyon ligdi sa terminal na ini, ang problema lang, VP, ang agrangay kan mga driver, Opo. problema lagod, VP, sa mga pasahero, tawara nga yaki, nagsasakay nga sa muya. Mhm. Makaurong ka, VP Henry, kisarong, tatatay, driver ka po kung anong biyahe po, tatay. Kami po, ako po, ang biyahe ko po, Santo Domingo, Legazpi. Mga paradagog mo ni VP Henry, Oo. tiganap ka nga ni po, digdi. Mhm. Kumusta po, tatay? Ano ang reaksyon nito mo niya na nagkasatuloy na strike ka, ang muna na pagkaldaw po? Ay, grabing logi ta, dahing pasero, maliyahon, iwan sa nang daing din. Alam O, po yung galing- tatay na may strike po. Alam pero kami, tinraman kang presidente, na dahil man kami maiba, Oo. dahil man kayo masabay. Aputado Angel kung may nag-inform sa inda, kung may mag-imbitar. Nadangog kanya po, VP. Ay, hello bossing. Si Henry po. Henry po sa May nag-ano DCGB. sa mo yung magsabay kami sa strike. Opo, may nag-inform po sa indo na nga mag-invitar o nag-invitar na magsabay ka mo sa strike o dahil man po? Wala man tabi, Wala. sir. Oo, okay. Okay, pero ngunyan gari bawas ang kwanindo bawas ang pasahero tanay estudyante ngunyan. Iyo man ang buhay kan mga driver. Okay, di tuloy-tuloy ang biyahe po hanggang yan hapon, hanggang hanggang yan na kuan, Banggi ano? Iyo tabi, Opo. sad kod kaming banggi, sad kod may tao pa, mabiyahe kami. Yeah. Okay. Sige po, Okay bossing. Ingat po kamo. Salamaton. Ingat po. ENVP, driver ENVP ka na biyaheng pa Santo Domingo. Ang halos gabo si VP Henry, pati itong may mga nagkahiriling kaming so jeep pasiring sa service to kan Albay. Normal VP na biyahe ninta. Okay. Yun nga lang, medyo natitipon-tipon sa sarong lugar VP Henry. Ang mga pasiring baga dyan sa 3rd District man, naghahali yan sa sarong area. Kung medyo panaunaan sa indang city Tama. capacity. Kikumpleto yan eh. Kompleto Ikumpleto yun, mo VP, nan pero bago maghali. Apo, VP. Pati ito, VP, ko makapasiring sa Bakakay, may nahiling ang biyahe, may pasiring po sa Tabako, may pasiring sa Manito, and then duman sa Southern part na Legazpi. Kaso nga lang, ansaro sa mga ipiga-agrangay nga ni na mga driver, based in the VP na inform na may araw palang ka ito, and then they man talaga ngayon kami masabay, kaya apektadoan sa inyong pagkabuhay, ngunyan na pagkaaldaw. Okay. Very good. So yan Angel. VP, padagos po VP, na monitoring na sa iba pang mga areas dahil lang kami mga post ako nagka-release sa Facebook na mataw man yung augmentation at manibay mga ahensya ng gobyerno para duman na mataw nin libreng sa kay VP Henry. Okay. With Kuya Boy and Jasmine, Angel Mustaza, DCG. Salamat, salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Balikan sandali lang, Jomar, ha? Sandali lang. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning po. Daw talagang panahon ng transport strike. Okay man talaga pa rin. Mga school kita, college, may mati talagang banwa. Totoo. Pag sinabing transport strike, talagang paralisado ang kampanahon. Sarong karampaan, tricycle, Oo. jeep, talagang may mati. Tanganing madaw ka kang gobyerno. Yeah. Yan, ibaho na. Opo. Kahit synchronize talaga pag Yo. minayro.
Pagday ka Himana. pagday ka Himana. nagsabay-sabay sa strike, ang auto mo nagdadalagan flat ang guma. Yan, kaya ito talaga sulit talaga ito. Mm. Pag sinabing walang biyahe, walang biyahe. Walang biyahe. Tama ka dyan. Oo, Tama ka dyan. arukan may nagbabirahe. Useless. Yeah, correct. But din coordination eh. But din na kaya ki Oo. organisasyon na dakula sa tuyang lugar. Okay. Baga, madali siyang pamahawa. Pagkabanggi, madala ka na naman. Dapat pag-strike tanganing kung talagang manon demand din na. Tama. Oha. Yun Okay. ito. Sige, Migo. Salamaton. Salamat, Tabi, sa reaksyon. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Henry M. Pagdaing jeep mamaya, pwedeng magpatid sa iyo? Ay, sorry po. Sorry, Tabi. Sorry po, di ako pwede maghatod po sa imo. Fully book na po. Fully book na po. So, apon pa. Nagdadangog ka mo sa Jomar, kumusta ang latest dyan sa Tabaco Terminal? Kumusta ang sitwasyon? Salamat, BP Henry. Strike, BP Henry. Strike sa mga estudyante. Gapo. Masira mo kang laktaso na salbatan ka. May biyahe ka, boss. Ha? May biyahe ka, boss, ang day estudyante. May biyahe ka, boss. Oho. Pero igwa pang waiting. Bago na ko, bukis lang. May waiting digdi sa sa terminal. Bago na ko, bukis. Dae. Ano? Waiting daninda. So naghahalap? Kung mag-strike ko dae. Kada mo na naman ha. Nagkahalat. Pagod na ko. Nagbulan na naman. Na kaulit ko sa driver kan mga jeep may mga nakalinyada din nakataya na jeep pero maluya talaga ang pasahero BP Wala sa ng communication Jomar o nag-upload o ano wala no. Naghalat na sinda kang order, final order kung magsarabay sinda o day. Hali diyan sa grupo sa Legazpi. Ayun lang, pag ngayang order, diretso ngaya kami. Yeah. Kung di uni ngaya, may strike pag ngaya sir sa mga estudyante, paano ini? Malaya ako ng biyahe. Kung baga kaya suspended sa face-to-face class. Suspended sa face-to-face classes. So, yun ang sitwasyon. Sa mga pampasaherong jeep, digdi sa terminal, nagalat lang sinda kay order na pumundo. Ali da sa mga opisyalis ninda, pero dahil man nag-abot kaya diretso ang biyahe ninda dyan pasiring sa syudad kan Legazpi, hindi mga pampasaherong jeep, pati digdi sa mga pampasahero, pasiring sa Bakakay and pasiring sa Banwaan, Kantiwi and Ligao. Ang UB Express, dahil man dahil sinda mapartisipar, so modern jeepney, sabi sa ko kan driver, dahil mabagay kami sir nag-intra sa mga araw kayan, aldawang baga ngayang hulog may. Yeah. Utang baga ngayon sir na mga auto may. Kaya diretso persa ng biyahe may. Apuera pa na programa baga ngayon kami sir kang gobyerno. Kaya din lang kami pwede magsabay sa mga araw kayan. So yan sitwasyon BP Henry, normal digdi. Ang medyo maluya lang talaga sa pasahero dahil lang suspendido ang face-to-face classes sa mga estudyante. Yan ang report. Jomar BN DCTV. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Lumoy. Jimmy, come in Jim. Yes, sige, nagdadalagan kita ngunyan, pasiring digdi sa anaan na exact location niya to, basta to yung kabayo digdi sa Travisia, sa Banuan kan Ginubatan. Nagagi na kita sentrong Kamalig. Apa. Normal dyan sa first district, normal sa second district. Talkumis na digdi normal ang biyahe. Normal ano? Sa mga pasayro. Pero sa mga nagbibiyahe na mga BUJ, yaon sa tinampo na nagbabiryahe, yaon sa paradahan, tabibi, pinagalat yung mga pasayro. Yeah. Kaya nga ni kitang inapot na driver, ano niya ko, ano informasyon na dahil pang kamo, nag-convincer na sumabay sa natangay, may transport strike mo yan. Dahil mga normal man. Ika palagod sa hinapot. Ha? Ika palagod sa hinapot. Ako lugod sa hinapot. Oo. Tapos, ang saro sa Malaysia niya to, kan mga previous na pag-cover niya to sa araw kaining aktibidad, transport strike, naigwanin mga strikers na iyo nag-susuro-sarap na nag-grupo-grupo sa gilid kan tinampo.
Kunya, dahil magkitang nahiling ta BBP. Wala Aha. man ang mga striker, digdi sa mga gilid kan na tinampo. Une pa, ibong na ko digdi sa release kan barangay Travesía, may nasabatan kitang mga bus, alin sa Naga, alin sa Metro Manila, going Legazpi, mga pampasayrong jeepney, going Legazpi, and pasiring digdi sa Ginobata na susundan niya to. Normal ta BBP na biyahe kan mga pangpasayrong lunadaan sa mga oras na inidigdi sa kuyang area of responsibility. Yan. So, pwede sabihin, Jimmy, as of now, ining oras na yun masasabi tang normal ang biyahe sa area mo. Normal man ang biyahe digdi sa kuyang area of responsibility sa BBP. Wala man kay pagkaparalisar and matunay, yaon nagkakasarabatan niya to ngunya nabang nagdadalagan kita going 3rd district ang mga namamasada. May lumamanta, may mga karatula going Legazpi, pasiring Ginobatan, iguanin mga karatula ang otra parte kan sa indang mga lunadaan. Okay, good. Sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy Saripol. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yan po ang mga baretang-bareta. Ngunyan pong pagkakagalig di po sa tuyang programa. Mga tugang 11 minutes makalipas ang alas 8 ninaga. Pading Mar, Padi, ano nga ang rason kan transport strike nationwide aside from na may kinaraman sa isyu ngunyan tabi? Paki-explicar daw tabi, Pading Mar. Go ahead. Kontra korupsyon man doon na iba. Ano? Kontra korupsyon. Kuntay, kaya nagkaigwa sinang desisyon mag-transport strike ta, mga ngapudan kontra sa korupsyon. Ayun. Dahil man ninda na sinabay sa tungkol sa increase kan mga petroleum products adi. Dahil man, terminahan na isasabay kan. So, pagbalik sa pagiging moderno. Oh. So ang pinakarason ngunyan kung nata may transport strike, sinda nangangapudan nilaban kontra sa korupsyon. Roger, ang sabi ninda, mas dako lang kontribusyon ninda sa buwis. Kada bis na nagkakarga sinda ng gasolina. Iyo man ang gada, no? Iyo man ang gada, di. Iyo man ang gada. May Tapos ngaya, wiwaral da sa naka nagkakapira. Nyan. Oho. Okay. O yan po ang rason. Kung nata mga tugang may transport strike ngunyan aldaw. Alas 8:14. Sa pagbabalik, pagiristoryahan ta daw mga tugang ang isyu nin mga di natatapos na tinampo. Susog mga tugang sa interview ni Jimmy sa lokal na gobyerno kang Ligaw, kay Mayor Nando, kay Vice Mayor Nando, nan mga proyekto pala na iyan, mga tugang, ang kontraktor, sa mga nabimensyon na mga kontraktor, duman sa ginigibong pagdangog kan Senado, buda po kan House of Representatives. Makalipas lang kayo ni na mga patalastas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider.
pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay, asin dakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito.
na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Excuse me po. Pwede sana kamuta pag may tawag, may bisita kaya ako naman sa baba na may concern. May problema sa tungkol sa daga. Anay ko po, batang pagproblema sa daga. Ano ini? Lipisilon po yan na pagurunan. Anyway, pig-refer ta na sa nagkapiratang mga pwedeng apunan. May kinaraman po sa problema sa daga. Nagpapasuruhay tungkol sa daga. Pagkatapos-tapos ang kaipan mo man sana, pero nga says ka Ronald, 2/6 yan na daga na kaipan mo. Katapos-tapos ang kaipan mo man sana, halipot na daga. Magsalangan, hindi ka sa daga, naman ka sa simento. Diba? May concern kaya, so mag-agom, yan sa baba, may nagagad ki dit na advice. Ako kaya, mas doon sa nang advice ang pigranin sa Kuya Digdio? Kompleto? Mga, alright, now, araw kayo ni, kaso hapon, may report si Jimmy, dyan sa Ligaw, Piyuduran Road, tabi, sa may Malama area, mga tugang, igwaki, naglandslides kanuminaging Typhoon Christine. Nagaba po ito na parte kantin. In fact, nagpasiring kami sa Libon, nagkaigwatabi kami ki relief operation kanuminaging Disyembre at after kan Typhoon Christine. Inagihan mi ito, naidang ito, dyan po sa may parte kan Malama area. Di, may nagtatrabaho mananggad, may nagtatrabaho, may nag-riprap, may nagkukongkreto. Hello? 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 Ikaw nagtatrap, may nagpapakaray kan tinampo. Itong Typhoon Christine po, last year pa ito. Hanggang ngunyan, dahil natatapos ang proyekto sa tinampo,
Sasabi gari ang target date of completion December 2025. Anyway, hanggang pa man December. Uning ngunyan ang problema. Tapi na balik-balikan duman ni Mayor Nando, ano mo problema sa lokal na gobyerno, may kinaaraman mga tugang sa maintenance kantinang puta, daing ditor, tabi na ginibo ang kontraktor, magin ang DPWH, daing ditor duman, kaya nagmamaintain kang ditor, sa lokal na gobyerno, para sa na po mga tugang makaaragi sa mga auto. Di, nagputok ini na mga kontrobersiyang ini tungkol dyan mga tugang sa programa sa mga controversial na proyekto sa buong Pilipinas. Saro po sa apektado, iyo ang tinampo dyan sa Ligao-Piodoran Road na pig-aayos ta nakakontrata na tabi saro sa mga kontraktor na nami-mention duman sa hearing. Napagsadiri po kan Diskaya, mga tugang, buda, di ko, hinapot ko nga di si Jimmy, di ko aram kung nagtatrabaho diyan halit direktamente sa kontraktor o konsisay, pero sabi ni Jen, makasimbang ngaya ka ng DPWH. Tama man. Ano ang impact? Kami kayo, may pikita lang kaming impact reporting. Impact journalism, broadcast journalism reporting. Ano ang impact kang arog kay na kontrobersiya? Ang impact ngunyan mga tugang sa satuya na palibot, suspendido ang mga trabaho tapi napundokan gobyerno. Tama? Suspendido po ang mga proyekto tapi napundokan gobyerno. Tanadiskubre na igwadaki mga anomalous transaksyon. Unang naisip kong gusto, ano daw kung pwede ka mo sa kung magkontra, mag-upload ka mo tabi sa kuya o ano, pwede ka mong magpaliwanag. Tabi. Unang suggestion ko dyan, kung ang sarong proyekto kontrobersyal, natatakaipan mong papundohon, ordinan mo ang kontraktor na tapuson ang proyektong yan. Halimbawa na discovery mo na ghost project. O, ordinan mo ang kontraktor na gumana na trabahoon ang ghost project na yan. Tapuson niya yan. Takunday nantig, iulog takang salbata na ka sa suba. Pwede nga madagita ka kan Commission on Human Rights and mga suggestion mo Di ba? Di pagpapundohon, ordinan mo na padaguson mo ang proyektong yan, tapuson mo tulos yan na proyektong yan. Nga paano nga sa accountability? Yan ang accountability nila. Tapuson nila yan. Pagkatapos, saka na... Di ba? Di siya nagsakripisyo ngunyan. Tabi. So mga tao, arog ka dyan sa Ligao-Piodoran Road, suspendido sa trabaho. Sisan masakripisyo mo yan, bako sa nag-aaragi dyan, kitang mga tao kang kalukuhan kanibatang mga nakakontrata ka na din natapos. Ano daw kung doonan kang gobyerno na pag may nadidiscovery na unfinished project, apodan ang kontraktor, tapusa iyan na proyekto mo Pag di mo tinapos, ilingon mo. Di, ngunyan lugod pag pinapundo mo, nasa sakripisyo lugod ang banwaan, asin ang tao. Di man nga, may anomaliya nga niya. May anomaliya, so mag-anomaliya no igwas siyang accountability na tapuson ang proyekto ngani ng tao dain nagsasakripisyo. Hello? Good morning, baby. Ano, migo? Tama daw ang ideya ko? Sa kuya, may tama, may sala. Sige daw. Ano kayo ni baby? Sige daw. Kasi ang sarong proyekto may controversy. Oo. Kasi ang mga sitwasyon. Pag kinasuha ng punduan, iyo bagang lita. Iyo man ang ganda, no? Diba? Pag pinailang kikaso, naka-freeze ang proyekto. Buda, pati nga ni pariso, mga property ka, naka-freeze yan, di ka na makapalos kang kantara mo, kung kwarta mo, kung tiradahon kan amlak, di ba? May point ka man dyan. Pwede. Paano mo ako babayadan? Paano ako ma-release sa imo, ang gobyerno, kung may kontrobersiya sa imong transaksyon? Pwede man. Maray man palibasa dahil kung aram sa construction
paano ta kababayadan? Paano ta kababayadan ka nag-enter sa bidding 5 kontratista saro ang tagsadiri. Iyan ang pinaka-problema kaan. Kaya nga may lumili. Yan magkauyam-uyam. Okay. Ano kaya, winner ako. Yeah. Ika nga yung second sa kuya. Okay. Pag hindi yung na-perform, pwede yung panluwa. Okay. Qualified ka. Iyo. Aro gani pare, may gusto kong clarify. Ang pagsingil kan kontraktor sa gobyerno, mutay-mutay o full payment apera kan mobilization funds? Ang mga arugaan, BP paano? Oh. Ang pag-apod kaan na pag-singil BP kaan, depende sa achievement kang ginibo mo. Depende sa? Sa ginibo mo. O depende sa uroro nindo? Dahil nasa kontrata ang BP na ang release na pig-apod na lingaw ko lang sa term na dari pag natapos mo ini yung percentage kang sa imong ginibo, babayaran kang gobyerno. Okay. Paano duman sa kontrata? Yung sabihin, ang bayad sa imo as billed. Bako as bill BP ang apod ka. Progressive billing. Progressive billing. Yes, progressive billing. Kung halos na-accomplish mo, ito ang babayadan sa imo. Yes. Pag binayadan kang kumpleto na ipatapos, yan, may problema. Ayun. Araw ka ng termino ka. Minsan, pero nangyayari yan sa mga araw ka ng mga construction. Pero pag goods pa, alam mo kaya goods. Automatic yan. Kung di mo deliver, di ka mababayadan. Okay. Services and goods. Progressive billing yan. Kadaklangan, progressive. Ang problema pa kan BP, araw gani. Kasi stated yan sa kontrata, may tagoy na mobilization na tao. Maximum ang 15%. I see. Okay. Pagkatapos mo ka, diri mag-aawang ka ng gobyerno kay oponan mo. Iyon ang papatrabaho mo. Tapos kung pag makaskasong ka, mabil ka naman. Mabil ka. Billing ka sa ng billing. Arog pa lang ka na, no? Nagkataon na nakaabot sa kontrobersyal. Kundi, yung ang problema. Tapos na kaso, ang makairakan, so nag-aaragi. Dapat ko ang transaction dyan, malinig ta. Ang end result, ang nagsasuffer, kitang mga tao. Correct. Yan na kung... Araw mo man kayo niyo. Tuminugot so implementing agency na araw ganun nangyari. Saro pa yan. Iyan ang dakulang hapot yan. Tapos siyempre, dumaan na nangyari sa mga transactiones na dahil nakasabay sa papel. Iyugon mo from Manila siya. Nakulo na ang mga matitibay tama na kontraktor. Saan ba nakakawa? Okay. Iyan ang makahirakan. Ang makahirakan, kaya mag-ao, mahiling mo si Painando, maputi ulang buhok. Yung pagkasabi ni Jimmy, piko na si Mayor Nanda, buda sa Vice Mayor. Tadi naman kaswap kan sarungal daw, kan Domingo? Wala yan, BP. Definitely, dahil mangyayari, Alessandro, kuya lang kang ni... Okay. Napapatuloy yan. Yeah, okay. Kaya makapasify. Sige. Maski kita din para tarabil, dahil makapasify kaan. Wala. Okay. Salamat, Migo. Salamat, ha. Thank you. Salamat, di ba? O, yan. Ay, nang kalatao to. Totoo ito na sinuwel dyan sa Coro Construction na yan. Ay, nako. Hello? Hello. Good morning, sir. Good morning po. Opo. Ang problema kan ang Ligaw Federal Road. Opo. Most likely mangyayari yan. Kaya ang kunilingon ba sa pag-adalmi ka ito, ang gaita pag dito mawala, ang goal makaabot. Opo. Whether it's goods or passengers. Actually, nag-aagi dyan sa mga pamastate na may darang pangarga sa truck. Ngunyan, ang solusyon kaan, dahil man nagre-revoke, kung kuyang kuta, nag-revoke lang sa mga tao maspate. Iyo baga, correct. Ang ginuninda, Aling Lucena, diretso ng maspate.
Duman na mismo. Nakasakay na pa ako duman sa Lucena Port. Pasirin kami sa Marinduque. Magayon na ng Pierre Duman. Oo. Ngunyan, ang pwede manggibong kadigiding lokal, magkuyang sabi sa Marina, extra, so pag Christmas, Yeah. trip from Pilar to Piudoran. Opo. Kung magparangaw-ngaw kita Yeah. sa mga sa mga problema we are bogged down by the means. Oh, iyon man ang ano, sir? Focus on the goal. Opo, tama ka man dyan. Kaya, now stage kita kan nga iyan, Iyo di. we delve on the means of doing it. Alternate means. Okay. Kaya, so mga barangay na maabutan sa duman sa may landslide na ito dahil makaagan Auto. Darakula o maski nga niya pampasayro, tricycle na sana. Yeah. Ay, nako. Yan, yung kaan. Opo. Small vehicles na lang. Opo. Opo. Sige sir, salamat nun po sa reaction ha. Salamat po. Mabuhay. Alright. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Alright, mga tugang 8:37, oras po sa Pilipinas. Later lang. Di ba pang mga reaksyon? Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. O na nga ang mga department heads tabi kan DPWH bawal nang magpa-interview sa media. Ikaw kayang linuwas kaning memorandum circular si Secretary Vince Dizon na tabi na magpaparangangaw-ngaw. Sabi nga ang terminal. Tabi magpapa-interview. Alam mo tanaw ang detalye kaan sa follow-up report ni Angel Mostaza. Hali po dyan sa luwang Basta Morning, Henry M. Good morning, Angel. Pasok. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga parantabay. Tama ka dyan, VP. Nagpaluwas na nin memorandum na Setyembre 11, 2025 sa Department of Public Works and Highways sa Secretary Vince Dizon na nagbabawal na magpa-interview sa media ang si Isay man na pamayukan departamento kan ahensya apera na sa na VP Henry sa mismong sekretaryo. Ini-VP ang nakuha ang informasyon asin kasimbagan kan DCGB News hali sa reliable source matapos na pig-follow up ko kuta na VP asin hagada ng reaksyon kuta na ang regional director kan DPWH na si RD Virgilio Eduarte manungod sa pig-inisyar na investigasyon kan gobyerno provincial kan Albay sa panyanat ni Albay Governor Noel Rosal manungod sa mga sitwasyon kan Tinampo bakulang din sa may parte kan tercer distrito kan Albay na naipadangan ni VP Henry kakata nahaloy itong pagkatapos kang konstruksyon igwanan din mga bataka sabay pa di VP Henry kutanaan pagkuha ko man kay reaksyon kan concern sin agrangay naman kan lokal na gobyerno kan Ligao City sa panganat ni Mayor Fernando Gonzales manungod sa day pagbugtak nin detour sa pigibong Tinampo sa may parte kan Barangay Malama asin Bakong kan Ligao City. Sahon ko tabi VP Henry itong sunak ko akong surat ni Secretary Vince Dizon na may petsang September 11, 2025. Opo. Ang memorandum na ni VP Henry naka-address sa gabos na head kan mga opisina asin ang subject iyo ang media interviews. Sabi ni VP, in view of recent developments and concerns, all requests for media interview and official statements regarding the department must be directed to the office of the undersigned unless a specific authority has been delegated. Officials who are approached by media on their personal capacity may respond as appropriate provided that their statement do not represent the official position of the department. For strict compliance, permado po yan VP Henry ni Vivencio Dizon ang sekretary po kan DPWH. So sabihin pala ni Angel, na kita magka-interview talaga dyan. Tapos Mamimiss ko pala si Ate Lucy. Oo, tikom ng bibig ni Ma'am Lucy. Sige. Anyway, irespetado tama na yan. Pero ano, kasabay dyan, ang subject dyan, media interview. Opo. Kasabay dyan, so ipapapod ka ngayon ni Mayor, ipapapod ka kang gobernador na mag-ururong ka mo. Dahil magod kasabay.
Ang problema, VP, tighanap ko sa regional director po. Tig-request po baga siya na mag-ampang sa gobernador, which is schedule nga ni ka sa aga, na report naman ni Kare. Ang sitwasyon, VP, nasa Metro Manila si Regional Director Virgilio Adriwarte. Dahil may mga hearing po bagang pigkukondukta duman sa Metro Manila po, VP. Yes, pirmiyaon siya duman. Okay. Sige, anyway. Kung yun, di alat natin ang tamang panahon. Totoo man kitang magalat. Inhale. Sa tamang panahon, kung paano masimbag ang mga issue niya, paano na-cancel accountability nila sa tao? Kung din, sa bagay, magkaiba siguro dapat synchronized na information. Apo, VP. Naka-specify yan sa flood control o sa gabos na issue? Gabos, VP, na issue. Talbata ng pangyari sa mga. Nakalagay Paano kung nalibaw ang arog kayo ni na may naputol na tulay na bigla sama na daiman? Tapos kay po ng simbag, day palang ki-interview, day payag? VP, all requests for visa interview and official statement regarding the department must be directed to the office of the undersigned. Lamang kita kay secretary, ma-request ka interview. Ang problema, VP, wala pa makipig paluwas na linya kung saan pwedeng makipagkomunikar. Yun, nakabugtak dyan kung paano ka mag-apo duman sa opisina nindang ito. Duman, VP, sa nabasa akong surat sa nahiling ko, negative. Paano kita mag-apo duman sa opisina nindang? Paano kita magkakontak duman kung ka ng mga issue sa lokal na gobyerno? Wala kung palibawa ngaya, may hapot kita digdi, nataaramin ng simbago ng issue digdi. Inhale, exhale. And VPN, mga kulog ibayo, Inzo Mustaza with Kuya Boy, in DCGB News. Ako na programa sa programang ilita. Ika para nipis ang buko. Basta Morning, Henry M. Ika para nipis ang buko, tabi. Diba? Anyway, yan tabi ang sitwasyon mo niyan, mga tugang sa palibo. Basta, araw ka itong issue ni Mayor Nando, pakangganas na duman tabi kay Mayor Nando. Fast talker kapalan pa di. Gari ka si Senador Cheese. Kita lang ka ba sa fight ni Boy Abunda? Ano ito kay Boy Abunda? Ano ito siya to? Ano itong kay Boy Abunda? Fast talk, tama? Lights on, lights off. Chocolate, happiness. Coconut or banana? Uy, kulibat ko pala. Mag-shoota na pala si Jericho Rosales, boda si Gutierrez baga? Si Janine. Ay, sweeton man so duwa. Sweeton ang duwa si Janine Gutierrez, mga tugang boda si Jericho Rosales. Yung si Janine baga, aki umpa ini. Giri mga nasa 22, giri mga 22, 23. Si Jericho baga, giri 30 plus na yan. Adi, sa bagay, age doesn't matter. Sweeton so do, nailing ko pati. Nasa resort so duwa. Ade, nag-swimming so duwa. Marayon man nga niya ako na, yun na lang siling ko sa istorya kan duwa. Ito pala, haloy naman so duwa, nagdodorolate pala. Sabi ni Janine, kung yan lang siya nakatupad kay lalaking arog ngaya kay ikaw, sa kadakol-dakol kang lalaking nahiling niya, si Jericho databi ang gusto niya na sweet man. Sana dang hiribian pag-abot kang aldaw. Nagpun-pun pala na daw, duman sa mga puro pelikula ni, may pelikula sinday. Dumanag ka, developan ang duwa. Si Janine Gutierrez baga, magayunon man na, mistisahon baga. Diba? Ngunyan lang liliwasin doon sa inang relasyon. Mga tugang may nag-post kaya sa sa Instagram, ano ito? Sa Facebook na sinang duwa tabi, yaon sa sarong lugar. O di, pinagpiestahan naman kan mga taga media.
bata si Janine, masyadong sweet. Kung gigumol si, ay baka ba na, ano, so anong term kayo? sorry, anong term kayo ito? Grabe siya ay, nako. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Last year pa yan, pig-confirm mismo sa ko ni Jericho, kan magkaiba kami. Next week, pade, araw do kayo ni pade, kung ano sabi si Jericho Rosales, kung pwede ko siya ma-interview pa din, Chris. Si Janine, nagkakape, ay maray ka pa, pade nagkape-kape ka. Ba't ako nagkakape? May movie launching kan Quezon yan pade sa October 18 sa SM Naga. Baka maka-attend si Echo sa Naga. Pero not sure pa. Tamay kasabay manda. Padi, ako nagkakape. Pero kung makampang ko ining duwang ini, na magkape kita, makape tabi ako. Iya padi. Para mo tabi ako pa din, Chris. Hello? Kundi abo ko maghampang kay Jericho kasi Rosales kasi kung kihaloy. Abo ko bigong maintriga. Grabe sige ka ururunta ko niya na agad. Ano? Hello, Mano? Yeah, Mano. Ano to? Ini. Pati sa experience Bago nakangalasan na, maski matuwaw ng lalaki o matuwaw mo ng babae. Pero sa sitwasyon kaya ngunya na hiling ita kadaklan, matuwaw talaga lalaki. Nangyayari ang mga older guys? Oo. Talaga? Ang affection kaya kaysa rong babaeng aki pa, mas gusto nila duman sa mga sa mga medyo maedad ng lalaki. Talaga? Oo. Di ako updated ka na. Di ako updated ka na istorya mo Iyo, bako sa generation ta. Oo. So generation na ngunya na. Iba na they're looking for bako ang ngunya ang mga babaeng aki pa ngunya. Di ka na padipisilan. Di ka madipisilan kay Di ka na papadipisilan. Halimbawa ako Talaga? Oo. May nagkamuya sa tuya na aki pa mga araw kayo kay Janine. Oo. Hindi na kita papadipisilan. So, kita nag-illusion baga kay itong panahon. Ay, mapag-ano ng pag-ilusyon kayo. Kaya nga ni baga nato Franco, si Mrs. mapag-alunan tamang pag-ilusyon kang panahon. Iyo, yun baga. Kunyan, tayo na, yun tumisumisa ng babae, minagibo kay way, para magkauron ka mo. Araw pa lang ngunyan ka ng sitwasyon na di? Iyo, araw na ka ng sitwasyon mo yan ka. Ika-updated ka masyado. Ako ang updated ka yan. Kasi may mga makapo naman kita kaya na Gen Z. Marayon sa imong ilag. Hatab kaya ako. Tinurat. Okay. Di ka na magalas kaya na. Mahiling gurang na sa lalaki. Regardless kung mayaman sa lalaki o day. Iyo. Iba. Ang babaeng akin pag gusto ka, talagang di ka na panipisilan sa panahon na niya. Sige daw. Thank you for that, pare Salamatun sa info Thank you for the update Alright. Sige daw. Matry ta daw ang mga style na yan. Sige daw. Sabi ni Amigong Rondon, Bicolano yan si Jericho, taga Fabrika Bula Camarines Resort. Kaya baga kinuha siyang endorser kang ako Bicol. Taga Bicolano. Hello, pade. Hello, pare. Good morning. Masirawan pa doon sigwe kang ororon. Tali sa seryosong controversial. Pasiring sa showbiz. Pare, kung gusto mo totohanan ta, schedule ta, ko sa Echo. Gusto ko siyang interviewon. Ayan, natungkol sa pelikula niyang Quezon. Aling ko sa SM Sige, pare. Schedule ta, sabihan ta ka. Di aram ko, close ka sa iya, Buda. Sana ka Echo. Pade. Sana kay Jericho ka lang maging barkada. Bako naman sa ibong. Iyo, pare. Pero sabihin mo si Jericho, din natin ka magselos. Ha? In kaso, Iyo, pare. Sige, iliwan ko kung may habol tangon yan. Okay. Sige. Alright, thank you. Alright, sige na. Hello. Hello,
VP. Harayon so dalagang ururon taon niya na aga. Anapod tabi kaan, ang mga millennials ngayon sa Gen Z, ang pigahanap kaan kadaklan. Father figure. Okay. Bako tabi, warning lang, bako lolo figure. Latasong tagang salbatana ka. Father figure. Opo, bako lolo figure ha. Baka ayun na. Bako nagyulo ka. Inhale. Exhale. Ardo lang kaya ng ururon ta pare, para lang stress sa buhay. Nuriribukan ba no? Tali mo na lingko ko sa bangga sa TV, bata. Di ako napipirot ka sa mga nangitulog ako mga alas 11 na gayod. Nagbukas ako kitel bata, nailing ko ng gansa duwa. Ako mo, VP, isang pick para hiling mo. Ito si Janine o si Eko? Si Janine. Nakared bagang bikini, adi. Jesus Maria Jose. Ay, okay. Bata, gandagog si Mrs. Sige, tabi. Bye-bye. Ay, nako. Jerome, pagpara-follow mo naman itong video ito naman, oy. Garwig, para iling mo na naman sa video na naman, oy. Nailing mo. Ayun na. Makonsuelo ka Henry M. Pasisiri. Tama, yung nga yung huroron. Tapasiring sa na dyan, relax kita. Alright, sige po. Salamaton. Alright, sige po. Anyway, mga tugang 9 minutes tabi bago mag-alas 9 din aga. Sabi kang texter ta, correction po. The project must continue until it is declared by ICI or Committee on Investigation as crime scene, just like declared by Magalong. Yan. Salamaton pong maray. Okay? Si Say Tabi Magayon, si Janine o si Ining salbatan ng ini. De tabi ako kay choice, de akong diretso, de akong right na magpili. Tabi. Kung si Janine o inipigtara mong pangaran, si Mrs. ang pinakamagayon. Di ba? De ako tabing diretso na magpili. Iya po. Saro pa de akong diretso na mag-decide kung isa dyan sa dua. Ha? Alright. Ang galing. Alright. Reaction. Turo. Alright. Okay. Sandali lang ha. Hello? Marina Aga Giraray. Marina Aga po. Ano mo na yun? Sa TV o sa cellphone mo? Ha? Sa TV o sa cellphone mo? What? Ano? Saan mo nailing? Sa TV o sa cellphone mo? Sa YouTube. Cellphone? Sa YouTube, sa cellphone mo na sa TV. Nag-aaraling ko. Zoom in mo man pala. Dito ba ako nag-zoom in? Paano ko masubin na nasa wall, nasa lanob misot TV? Masumin ko ito naman. Magkailing mo, sabi mo, sa TV tapos sa cellphone. Piling zoom in mo sa telepono. Hinanap ko sa cellphone. Gararay. Ay, nasa mo. Saraway na nawili na. Karam nga rin nakapulaw. Alangan na dahil ko na iling tabi. Nakabikini. Pati sa Eko, naka-trunk. Swimming trunk. Ano yung abot? May abot ka ba ganun, Joker? Si Sheping, sumin mo. Ayun na sa'yo mo. O sige na. Bye-bye. Mga sarawayon ka muna. Maray pa ni. When po, okay. Doon nga sa fine dining ta, October 10, di ba? October 10 yun. October 10, ay may mabakal kitiket. No? Ang blessing talaga sa buhay. Adi, may mabakal kitiket na 2 pieces po. Ano nga nito? 6 ano nga nito? Souvenir Ronald, kan fine dining? Legazpi Convention Center, di ba? Legazpi Convention Center. Yan. May nag-chat. May mabakal kiduwang tickets. Wow. Oy, salamat. Oy, may ticket pa tabi ako digdi na apat. Please, tabangin na po nindo ako. Nagpa-reserve si Madam. So, Professor
Bibid kong professor dyan sa Bicol University, nagpas-reserve key, 2. Di, may 2 pa ako tabi, digdi. Bakala naman, tabi nindo dyan. Baka lamang may sobra ka mo. 5,000 po ang saro kay ni. Ulit-ulit ko na po ini na, ano yan? Ano ini tabi na pag nagbakal ka kitiket, automatic po, benefactor ka kan mga may eskwela po sa pagkapadi, mga seminarista. Aha, okay, sige. Okay na kita. Good afternoon po, Henry M. Makaugmahon magdangog sa programa mo. Biglang minarelax ang dagkan ko kang istorya mo. Yun man talaga. Another reaction, sandali lang. Tapos na ako nalkanso liver aid ko tabi. Tapos na ako, Tapos na, alright. Sige. I-interviewin mo si Jeric. Iyo po, si Dr. Chris, itatry niya, na makauronon si Jericho, kung pwede kong maapudan, tabi, negative pa dito today, pero nag-message na ako. Okay, no problem. Basta na, tamagi, mas kinuha rin, any day, maski, kung anyway, showbiz interview baga, chocolate or happiness, lights on, lights off, flower or chocolate? O pagbalik na, yes pa di sa available time slot niya sa program. Alright, very good. Sige, pagbalik. And ano nang dita makauno? Grabe nang luyat ang day ka makauno si Jericho. Ade. Karon ta. Maram-aram naman kita kay mga techniques kung paano na ito binanwit si Janine. Dapat baga kitang kamong mga lalaki nagdadagog ng mga soltero, dapat kamo pigaapod na kung sa negosyo, business model. Ito mga business model na yan, mga best practices yan na nagibo na. Kaya puwantang maghanap. Maray, suggestion sa kuya ni Seto, ni Manong Reg, iba na palang mo yan ang panahon na. Totoo tabi, Ate Sarah, ang panahon yan, iba na niya na very talaga. Ang paghahanap na father figure, bako ngaya lolo figure. For the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love flow like a mountain stream, and let your love grow with the smallest of dreams, and let your love show, and you'll know what I mean. It's the season. Let your love fly like a bird on. Alright, mga tugang, 9 o'clock na po. Salamat kan sa irong pagantabay. Ini pong lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan kita po taghapot lang. Salamat. Mabalik pa ko dyan na hapon sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry